Bay. Nako. Anang pila to agi sa dagon bay? Kini atong agi bay. People. Kung may gamay ra gini. Balayo to. Diyon. Basig matagaan ta ni bay. Dagon ta bay. 20 sa 20 lang mo ta. Aron maka uli na taglaw sa to. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Bay. Dadasang mata bay. Gusto ko lang malaman, ang go-order ko ay bulalo. Bakit ako bibigyan ng noodles? Bakit ko babayaran yung mga noodles? Pare ang bulalo, mga buto-buto, may laman. Pare, sinusutot. Sinusutot ang bulalo, pare. Ang cup noodles, pare, noodles. Sinusutot yun. Noodles. What's the matter? You're old, you know. What? You're old. You're old. You're old. Gusto na bay. Ay, problema ni matawanan bantaan. Boss. Ikaw na ko nanay ko boss. Si araw pagkakwanta mo kauli mi sa buwa. Ay, So weird. tay baiting. Bro, kuya to ni. Andam sa pagdagan ba ya? Basta magdala ng sundok. Yatis na lang. Mga kababayan ko, hindi po ako narito. You can say in English kasi para maintindihan din ni ano. All my fellow Filipinos. Now, this is my side. Listen, look, and listen, and learn. Kanya, Boss, pasensya na kayo boss. Pulirap. Ay, nagtag dayo na boss. Stop! Stop! Sabi ko na stop! Kasi kung di ko pinay-stop yun, marami kayong magigiba dyan, mga mamamatay kayo. Stop! Sabi ko na stop! Tapusan ni Boy Polpol at BCCTV na uwi sa karumal-dumal na pagtataga. Yaks!